So good day mga kapugad nating Popsicles dyan! Welcome back sa channel at sa ating Dragon Nest M Classic Series. Marami akong na-receive na tanong, Popsi, ano ba dapat i-prior na stats sa class ko? Mas okay ba na mag full Agi ako or full VIT? Ano ba dapat ang critical ng karakter ko para lumakas? At ang pinaka-misteryoso sa lahat na stats ay ang final damage. So tara, pag-usapan natin mga papsi kung ano ba ang mga super multipliers sa game na to. So bago yan, tara, pasok muna natin ang intro. Hi, I'm Papi Labs. I create gaming content based on my own experiences while sharing tips and guides as I progress through the game. Don't forget to subscribe and hit that notification bell so you won't miss any of my adventures. I'd like to hear your suggestions and insights and feel free to leave them in the comment section. Okay, at today, pag-uusapan natin ang isa sa magulo at medyo technical na topic sa Dragon Nest M Classic mga papsi, ang mga attributes o stats ng isang character. To be specific, pag-uusapan lang natin dito ang base stats tulad ng strength, int, agi, at vit. Pero actually parang nag-iisip ako, Papsi, na isusunod ko na lang actually ang topic na yan. May tatlo tayong importanteng pag-uusapan. Idadamay ko na din yan ang usapang critical, critical chance, at critical damage percentage. Siguro sa susunod na topic kasi mahabang usapan yan mga Papsi eh. At ang pag-uusapan natin dito is ang tatlong super multipliers. So tinatawag ko lang silang super damage multipliers dito mga Papsi, no? So ano tong mga to? Mga kasama na dito ang misteryosong final damage. Paano ba gumagana si final damage mga Papsi? So tara, alamin natin to mga Papsi. Pero uunahin ko nga lang ulit dito sa topic na to mga Papsi, itong mga super damage multipliers ha. Yan lang ang tawag ko sa kanila mga Papsi. Pero bago ang lahat mga Popsicles, disclaimer muna tayo, no? Pagdating sa mga computation na to, walang official release ang developers. Walang dev notes tungkol dito, no? So take it with a grain of salt. Okay? Validate nyo lahat ng mga sinasabi nyo ko dito at kung may napansin kayong dapat i-correct nyo ako sa comment. Kung tatanungin nyo ako saan ko nakuha ang mga values na to, tinest ko po talaga ito per attribute ng walang equipment. Tulad nito, kung nakikita nyo yung screen ko ngayon, no, hinubaran ko po lahat ng gamit yan at ng heraldries at paisa-isa po ako nagdadagdag ng attribute o stats sa aking character, mga papsi. In addition din, mga papsi, no, nagtanong-tanong din ako sa mga veterans sa games na to. At mukhang bumangga naman lahat at na-verify ko yung mga details. Pero again, walang official release. Base lang to sa experience, sa research at sariling pagko-compute ng mga stats. May nakita din akong channel na nagdi-detail ng mga stats na to na naka-Google Sheets, no? So I want to give credit, no, sa creator na to na si Isyo, no, na DN player siya ng Classic server. At since ang Dragon Nest M Classic PUBG ay quote-unquote copy ng DN Classic mismo, parang 1:1 copy sila, no? Ginamit ko lang din yung term na yon. Pero parang ganon kasi si DNMC mga papsi. Nagbangga naman ang mga computation, no? Kung may difference man, medyo maliit lang or negligible. Pero again, wag natin iparehas pa rin si Classic at si DNMC. But in terms ito sa computation papsi, mukhang hindi naman talaga sila nagkakalayo. Pero kung matagal na kayo sa DN, sa mundo ng Dragon Nest mga Popsicles, at expert na kayo sa ganito, at may mababahagi kayo sa video na to, at maiko-correct kayo sa comment na lang mga Popsi, no? Para ma-inform ang community. At maraming salamat sa inyo mga Popsicles. Okay, so maraming nagtatanong, ano ba dapat i-prio na stats sa class nila? Simplihan ko lang to mga Popsicles at di ko na kayo lilituhin pa sa, no, sa computation, sa derivative, sa calculus at mga ganon, no, at paggawa-gawa ng program kasi wala rin akong alam doon. Tamang player lang ako dito mga Popsi, pero medyo mabusisi lang ako. Mas medyo hobby ko na rin kasi tong pag titingin-tingin ng mga stats kapag wala akong ginagawa, even sa RO at sa mga iba pang version na game na nalalaro ko mga Papsi, no? So, ganito nyo lang siya titingnan as kabuuhan. So, may tatlong major or super damage multiplier tayong titingnan sa overall damage mga Papsi.
Okay, number one sa listahan natin, Papsi, and I think ito yung magandang i-prioritize nyo talaga. Number one is boss damage percentage. Okay, si boss damage percentage is a percentage multiplier yan ng overall damage nyo, no? Pero specific lang to sa boss. Okay? Meaning, true multiplier percent ito na damage na specific lang na apektado sa mga bosses. No? Sa ibang game tulad ng RO, pwede itong matatawag na MVP percent damage or yung damage sa MVP. Okay? Ang damage na to is dinadagdag sa overall damage output mo. Example, kung may 1,000 damage ka at may 20% boss damage ka, ang final output damage mo is ang 20% ng 1,000 which is 200. Ang mangyayari doon na magiging expected na damage mo is 1,200 sa boss. Sa boss lang yon effective ng mga Papsi. Hindi siya affected, ang mobs ay hindi siya kasama doon. So, yun lang yung downside ng boss damage. Pero, sa Dragon Nest Papsi, boss ang pinakamahirap at laging may boss sa nest. Hindi naman nawawala. Kaya napaka go-to yan dapat na multiplier dito sa Dragon Nest M Classic. Kung palalakin pa natin ang value ng damage natin mga Papsi, kung may 1 million ka na damage output at may 20% boss damage ka, expect mo may additional na 200,000 ka na damage sa overall output mo doon sa boss na yon. So, ang lalabas mo sa boss damage no is 1,200,000. Malaking bagay na yun mga Papsi. No? Boss damage pa lang yung pinag-uusapan natin doon. Okay? Ngayon, ang second na item na pag-uusapan natin or multiplier or super multiplier mga Papsi, mahaba-habang usapan nun dito, no? Ang tinatawag nating elemental damage percentage. Example, light attack, fire attack, dark attack, no? At ano pa ba? I think yun lang. Water attack, mga Papsi. Yun yung mga example ng elemental type na damage. Okay, if elemental naman ang class mo, i-prioritize mo lagi ang elemental damage output mo. Kasi mas mataas ang multiplier na to kaysa sa M attack nyo. Or mas mataas tong multiplier na madadagdag sa M attack nyo. Bakit? Kasi each point of M attack adds damage to your elemental skills nyo, di ba? And each point of elemental attack nyo, mga Papsi, mag-aadagdag din yan or mag-a-add yan ng M attack nyo pero mas mataas ang value. In addition, lahat ng elemental type of damage, skill, attack na indicated as quote-unquote element tulad ng fire element, water element, light element, dark element, kino-convert niya ang skills mo or yung M attack at P attack mo into elemental damage. Mapa-fire man yan o kanong element, mga Papsi. Example, pag sinabi ng skill na light element, kahit na physical attack yan at base pa sa P attack mo ang damage, lalabas pa rin yan na light element. So, kino-convert ng elemental ang base attack damages nyo. In short, mas malaki ang multiplier ng elemental damage kaysa sa M attack at P attack nyo. So, bigyan ko kayo ng example mga Papsi. Bigyan ko kayo ng numbers, no? Example, sa light attack, ang 1 point of M or P attack mo ay magdadagdag lang yan ng 0.019 light elemental damage sa overall attack mo. Pero kapag may 1 point ka ng light attack mo mga Papsi, nagdadagdag yan ng 51 na total M attack or P attack sa damage mo. So in simple terms, sa mga elemental users dyan, prioritize yung elemental damage multipliers. By the way, yung minention kong 51 na total M attack at P attack mga Papsi, depende yan sa class ha, hindi yan fixed value. Nagdedepende yan kung warrior ka, nagdedepende yan kung sorcerer ka, malaki ang may mga factors pa na nakaka-affect dyan. Binibigay ko lang sa inyo na example na kapag magfo-focus ka sa elemental type of damage, mas malaki ang boost niyan
sa M or P attack nyo. And contrary doon, kung magfo-focus ka sa M attack mo pero light or elemental type ka na character, pero puro M attack ka, mas mahina ang magiging output damage mo versus sa nag-focus ka sa elemental. So, ganun nyo siya titingnan mga papsi. Okay, so ang next na topic natin mga papsi is final damage. I hope na I am making sense here mga papsi no sa mga previous na nasabi ko. Okay, but ngayon pag-usapan natin ang final damage. So, controversial si final damage kasi bakit parang ang una, bakit mahal siya, bakit ang hirap niyang kunin, no? Pero bago tayo dumating doon sa part na yun mga papsi, explain ko lang kung ano ba si final damage at parang unting ano lang, overview lang kay final damage, no? So si final damage, maraming naghahabol sa final damage. Pero let me be clear about final damage mga papsi. At sana makatulong ito sa inyo. Again, hindi ako expert. And based lang to sa mga experience and research at based na rin sa mga lumang versions ng Dragon Nest na nalaro ko at mga predecessors ng DNMC, no? Una is, oo, malaki ang epekto ng final damage mo sa overall output mo. Pero may condition ito mga papsi. Ang final damage multiplier is computed sa pinakadulo yan ng computation. So parang ganito in simple formula, parang skill damage or elemental damage mo plus buffs plus stats plus kung anik-anik pa yung mga plus damage yan sa damage computation mo. Pag-a-add mo na lahat yon tapos imumultiply yon sa final damage mo. So, yung final damage mo, may percentage na katumbas yan mga papsi. Hindi ibig sabihin na 200 yan, 100 yan, yun yung multiplier. Hindi. May percentage yan na katumbas. At yun yung magiging damage na output mo na pinaka-last mong damage talaga. Meaning, yun yung damage na lalabas sa ulo ng boss kapag hinataw mo na yung skill mo. Yun na yung number sa ulo na makikita nyo, no? Tulad ng mga damage na nakikita nyo dyan sa video, mga paps. Kasi sa nakikita nyo sa character na si Palimunin, no, pakita ko lang dito mga papsi, no. Ito mga papsi, no, so base sa nakikita nyo sa character na to, si Palimunin, no, mga paps, meron siyang FD or final damage na 250 lang. So dito na lang tayo magbe-base mga papsi. So hindi ibig sabihin nito mga papsi na kung may FD ako or may FD tong character na to na 250 at kapag humataw siya, may damage siya na 1,000, ay i-add na lang yan 250 na yan as a final damage. Unfortunately, Paps, hindi siya ganun nag-work. At kung ganun man siya nag-work, ang pangit ng FD. No? Kasi fixed value siya, no? Pangit pag ganun. Kasi what if nagda-damage ka na ng 1 million tapos ang FD mo is 250 lang. E di ano yun, madadagdagan ka na lang ng 250 galing sa 1 million mo na damage. Magiging 1,250,000 lang yung damage niya. So, hindi siya ganun, Papsi. Every point of final damage mo is meron niyang percent conversion. Nako-convert yan into a percent damage. So, bigay ko na lang din yung listahan later mamaya mga Papsi. So, explain ko na lang siya ng ganito mga Papsi. Si final damage is may bracket yan mga Paps. So, ano ba yung bracket ng ni final damage? So, pero bago tayo pumunta doon Papsi, no? Meron niyang tinatawag na cap or level cap, hard cap, then pagdating sa final damage. Meaning, kapag level 32, may limit yung final damage. No, pwede kang lumagpas pero hanggang dun lang talaga yung final damage na pwede mong isasama sa calculation mga papsi, no? Meron ding sa level 40 at meron ding sa level 50. Pero ipapakita ko yung listahan mamaya, Papsi, or yung bracket baga. So, based sa DN Classic, mga Papsi, para ma-reach mo ang 100 final damage, so, ibig sabihin, pag 100 ang final damage mo, Papsi, pag humataw ka at 1,000 ang damage mo, magdadagdag yan ng another 1,000. Think of it as times 2 na damage kapag 100% ang final damage mo. So, yun na nga. Kung sa level 40, para mabigyan ko kayo ng idea mga papsi, no? Sa level 40, ang approximately or ang sinasabing quote unquote hindi wala nga akong ano talaga dito mga papsi, no, like foolproof na galing sa developers is nasa 2,450 ang FD mo dapat para maging 100% siya.
sa level 40. So, para maging times 2 ang overall damage mo mga papsi, kailangan mo ng 2,450 na final damage. Parang ang layo, no? So, yun, kumusta naman yung sa akin, di ba? Ayun, sa'yo, kumusta naman mga papsi? Magkano na yung ilan na yung final damage nyo? So, parang ang laki. Pero meron tayong tinatawag na hard capping sa final damage. Meaning, kahit sobrang taas ng FD mo mga papsi, ang kukunin lang talaga dyan is 60% ng final damage mo. Or total of 60% equivalent sa final damage mo. So, papaliwanag ko yan further mga papsi, no? So, never yan aabot na times 2 yung damage mo, papsi. Magiging at most 60% lang yung madadagdag sa overall damage mo. Example, no? Depende sa FD mo, ha? So, ayun. So, ganun siya kasi may capping tayo eh. So, 60% ang cap ng final damage. Okay? So, ilan ba yung 60% na yan? Ilang FD ba dapat para masabi nating 60% na yan? Sa pagkakaalam ko lang to, Papsi, ha? So, please i-correct nyo ako at kung may mali ako dito sa sinasabi ko, again, wala naman akong ano dito, no? At pahingi na rin ng source kung saan galing yung source na yun, mga Papsi. Kung galing sa devs yan, mas goods na goods yan, Papsi, kung meron talagang nirelease ang mga devs about doon. So, tingnan nyo itong FD ng character na to, Papsi. Dito natin i-base ang FD example natin, no? So, 250 ang FD na to. Okay? Ang 250 na final damage, ang katumbas yan, Papsi, is 10% of your overall damage. So, ibig sabihin, kapag bumawas ka ng 1,000 mga paps, no, mag-a-add yan ng 10% na damage sa overall damage mo. So, ibig sabihin, may additional kang 100 sa 1,000 mo na damage. Kapag 250 ang iyong final damage. Okay? So, kung ang damage ko before FD is 1,000, tapos meron akong 250 final damage, ang katumbas ng 250 sa bracket is 10%. So, approximately, magkakaroon ako ng final damage output na 1,100. Kung meron akong 1 million before final damage at ang FD ko is 250 which gives us 10% na converted damage sa pinaka-last na damage natin, Papsi, 100,000 yun. So, ang magiging damage natin na final talaga is 1,100,000 ang magiging final damage output natin, mga Papsi. So, ganun ang kapangyarihan ng final damage. Pero, kaso, datapwat, may downside ito. So, ano ba ang downside ng final damage, mga Papsi? Okay, so, sa final damage, mga Papsi, no, at the current cap natin ngayon na level 40, no, kung 60% ang hard cap ng final damage, no, anything above 2,000 FD at this current cap at even sa 50, level 50 cap siguro, mga Papsi, no. Again, hindi pa ako totally sure dito sa DNMC. Base lang to sa mga nangunang Dragon Nest, mga Papsi, no. Magiging waste na yon. Ibig sabihin, sayang yung FT mo kung hahabulin mo pa kung meron naman tayong hard cap na 60 cap. So, okay na yon na mataas na 2,000 na final damage. Sobrang taas na yan, Papsi. And actually, hindi madali habulin yan, no? Siguro, at most na nakita ko dito siguro sa mga players, siguro nasa 1,000, no? Mataas na yung 1,250, mga Papsi. So, ano ba ang problema pagdating sa final damage? Well, si final damage, Papsi, is super ganda talaga nito kung meron ka. Pero, kung mababa ang stats mo, mababa ang elemental damage mo, mababa ang other multipliers mo other than FB, katulad ng boss damage, hindi mo din makukuha ang full benefit ng final damage. Kasi dun siya magre-rely sa pinaka-base na damage mo, mga Papsi. Hindi stats ha, kundi pinaka-base na damage mo. Kung ano man yung output, minumultiply niya lang yan based sa final damage mo. So, bigyan kita ng example. So, sa current cap, tanong ko sa'yo, ilan ba ang final damage mo ngayon? Or yung sa akin na lang, for example, 250, di ba? Try mong mag-focus na lang, mga Papsi, sa core attribute mo muna at elemental damage sa current cap na ito.
medyo manipis pa ang final damage kung hahabulin mo yan ngayon. Hindi yan gano'n kalaki ang dagdag sa'yo. May dagdag, oo, maganda na yung dagdag na yan, Papsi. Pero hindi kasi siya madali kuhain, no? May kamahalan, no? Mahirap siya i-chase ang final damage, mga paps. So, sobrang baba ng base mo, sobrang baba ng elemental damage mo, eh di mababa din yung final damage mo. So, fundamentals or core foundation ng damage muna ang siguro masasuggest kong pagtuunan mo ng pansin at investment. Kung elemental type ka na class, edi go for elemental damages or elemental attack mga papsi. Kung core strength ka, core int, di dun ka muna mag-focus. Pataasin mo muna. So, boss damage, mga ganon. Doon ka muna mag-focus mga papsi, no? Pero again, hindi masama kung meron ka ng final damage ngayon kasi karagdagang damage din yan. Ang pinupunto ko lang is parang hindi pa siya ganun kalaking epekto. Ikumpara mo yung damage mo na naka-final damage ka ngayon versus mag-elemental type ka or nag-invest ka more sa elemental damage mo, alin ba ang mas mataas na damage? Kung isa-sacrifice mo ang accessory mo na elemental para sa final damage, I think hindi yun magandang option, Papsi. So, for example, Twilight ka, papalitan mo ng ibang accessory para lang magka-FD ka, parang hindi siya magandang trade-off. I will leave that to you to test out, mga Papsi. Kaya kung may magtatanong sa akin kung okay ba ang 2x2 na accessory na final damage, hindi ko kayo masagot ng diretso, Papsi, kasi mahabang usapan yan. At ito yung usapan na yon. No? So kung elemental ka, stick with elemental property increment na mga or stats multiplier. Example, Twilight or full Selvi equipment kasi mataas ang Selvi mga papsi. Dark element ka for example, 10% ang bigay ng Selvi kung machempuan mo yung 10%. A total of 40% dark element. Hindi pa natin pinag-uusapan ang 50% attribute bonus per accessory mo. So, pwede kang magkaroon ng 15% per selfie na accessory mo. Per accessory yun ha. So, meron kang a total of 60% kung kumpleto ka ng 10% na base attribute na elemental damage. Malaki na yun, Papsi. Sobrang laki na nun. And I think mas okay yun kaysa i-chase mo yung final damage ngayon. Opinion ko lang naman yun, mga Papsi, no? It's up to you to test it out pa rin, mga paps, no? Pero, gaya nga ng sabi ko, suggestion ko lang yan, mga papsi. Sa current gears at current cap natin, manipis pa ang final damage ngayon. Focus ka lang muna sa core, elemental, boss damage, no? Mahal din ang boss damage, pero kung meron ka nun, papsi, ang laking dagdag nun, mga paps, no? So, dun ka, in terms of priority, mga papsi, ito yung masasuggest ko. Unahin mo yung ang pinakamadali ditong unahin na kaya mong ma-reach agad mga papsi, no, is elemental damage via Twilight set ng Manticore. Kung meron kang Selvi, lipat ka sa Selvi, no, mga paps. Ang boss damage, kung actually itong pinaka-prio talaga ang boss damage, no, pero hindi kasi siya ganun kadaling makuha mga paps, no. Si boss damage pwede mo makuha sa potentials yan, pwede mo rin makuha yan sa heraldries at sa iba pang mga sources, but mostly doon mo sila makukuha. Then saka mo isunod si final damage, no? I-build mo muna yung elemental and boss damages mo and any other sources ng damage mo mga papsi, no? So, pero yung tatlong yan is dependent pa rin lahat yan sa base stats mo ha. So, lahat yan is multiplier ng overall base mo. So, habang binibuild mo ang base stats mo, unti-unti mo ding i-build yung tatlong multipliers na yan. Di yan madaling makuha yung tatlo na yan, sinasabi ko sa inyo. Pero, mga high tier multipliers yan mga papsi. Starting from boss damage, elemental damage, saka final damage. Kaya hindi madali ang mga elemental classes. Okay? Kaya mahirap i-build yon. Okay? By the way, huwag mong kalimutan na may mga resistance ang mga boss, defense, at armor. Ang kagandahan naman sa final damage mga papsi, no, nine-neglect niya lahat yon. Hindi siya naapektuhan ng defenses, hindi siya naapektuhan ng resistance, hindi siya naapektuhan na kahit anong pipigil sa final damage. Walang pipigil sa final damage mga papsi. Pero, dependent yan sa base damage mo. Okay?
So, para siyang penetration or ignore depth sa ibang game, no? Kumbaga, true damage multiplier talaga siya, mga paps. So, ayun lang muna, mga papsi, no? Mahaba na kasi ang video. So, ang sunod ko sigurong i-share sa inyo ay ang main attributes naman at paano ito nakakaapekto sa overall stats mo or damage mo tulad ng strength, int, vit, agi, at ang confusing na critical chance at critical damage na laging 0% ang nakalagay sa stats nyo, mga papsi, no? Sana may natutunan kayo sa video na to, mga papsi, at makatulong sa pagbibuild ng classes nyo at pagpa-plan ahead sa mga darating pa na mga updates. Sana may naparealize ako sa inyo pagdating sa usapang final damage, mga paps. Kung gusto mo mga ganitong deep dive guides, mga papsi, palike naman, comment, and subscribe na. At syempre, share mo na to sa tropa mong di pa familiar sa final damage. Ako ulit si Papi Labs, ang F2P na tambay sa Prairie Town. Play smart, farm hard, and see you in the next video, mga paps.